Good morning, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat po na nanonood ngayon. Welcome back to my YouTube channel. Hello! Maraming salamat sa umorder ngayon, si Sir Benji Aquino. Ang order niya ay bibingkang lati. Ito siya oh. So, papunta na kami sa Setnas School ngayon para i-deliver yung order namin. So, paano? Punta na kami ngayon. So, bye-bye! Calling up